Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal kong mga kapatid, sa pagbabagong anyo ni Jesus, ipinakita niya na ang liwanag ng kanyang kaluwalhatian ay nagmumula sa pagtanggap niya sa lahat ng paghihirap at pag-uusig. Alinsunod sa mga nasusulat sa aklat ng mga propeta at ng batas. Katulad ng pagtanggap ni Jesus sa kanyang krus, na siyang nagdulot ng kanyang kaluwalhatian, mamulat nawa tayo sa katotohanan na ang pagsubok sa buhay ay nagpapatibay sa ating pananampalataya at pag-asa. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, iniutos mong pakinggan namin ang minamahal mong anak na iyong kinalulugdan. Kami naway makapakinabang sa iyong salita upang sa pagdadalisay nito sa aming kalooban, kami ay lumigaya sa pagkakita sa iyong liwanag. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na yaon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos at tumugon naman siya. Sinabi sa kanya, isama mo ang pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moria. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin. Pagsapit nila sa dakong itinuro ng Diyos, gumawa ng dambana si Abraham. Nang saksakin na niya ang bata, tinawag siya ng anghel ng Panginoon. At mula sa langit ay sinabi, Abraham, Abraham, huwag mong patayin ang bata. Huwag mo siyang saktan. Naipakita mo nang handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa Kanya ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak. Paglingon niya'y may nakita siyang isang lalaking tupa na ang mga sungay ay napasabit sa mga sanga ng kahoy. Ito ang kinuha ni Abraham at inihandog kapalit ng kanyang anak. Mula sa langit, nagsalitang muli kay Abraham ang anghel ng Panginoon. Wika nito, akong Panginoon ang nangangako sa iyo, yamang hindi mo ipinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak. Pagpapalain kita, ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit
at ng buhangin sa dagat. Lulupigin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway sa pamamagitan ng iyong lahi. Pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig sapagkat ikaw ay tumalima sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Laging buhay ang pag-asa, patuloy ang pananalig. Bagamat ang aking sabi, ako'y ganap ng nalupig. Masakit sa kalooban ng puon kung may papanaw. Kahit ito ay iisa, labis siyang magdaramdam. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Panginoon, naririto akong inyong abang lingkod. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos. Yamang ako'y iniligtas, kinalinga at tinubos. Ako ngayon'y maghahandog ng haing pasasalamat. Ang handog kong panalangin sa iyo ko ilalagak. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Kapag nagsama-sama ang lahat ng iyong hirang sa templo sa Jerusalem, ay doon ko ibibigay. Ang anumang pangako kong sa iyo ay binitawan. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi niya ipinakait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ang kanyang anak? Sino ang maghaharap ng sakdal laban sa mga hinaharang ng Diyos? Gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila. Sino ang hahatol sa kaparusahan? Si Kristo Jesus bang nasa kanan ng Diyos? Siya pa na nga ang namatay at muling binuhay at ngayon namamagitan para sa atin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang pagbasa ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama, kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagningning ang kanyang kasuotan at naging puting-puti, anupat walang sinumang makapagpaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at si Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao." Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila-sila ay nagtatanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo, magsiupo ang lahat. Isang mapagpala at magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid kay Kristo. Ang atin pong presenting Santo Papa, His Holiness Pope Francis, minsan sinabi po niya, "The way to Jesus always leads us to happiness. Yes, in the middle, there are always cross, but in the end, He leads us to eternal bliss." Nang ibig pong sabihin, ang daan patungo kay Jesus laging nagdadala sa atin ng kaligayahan. Upo sa kalagitnaan, meron at merong cross, meron at merong pagsubok, pero sa kahuli-hulihan, matutunghayan po natin ang walang hanggang kaligayahan. Mga kapatid, sa Ebanghelyo po natin sa linggong ito, natunghayan po natin ang misteryo ng pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesus. Hindi po sinabi sa Ebanghelyo kung ano ang pakay, ano ang layunin ni Jesus, bakit nagbago ang kanyang anyo. Pero maintindihan po natin ito, maunawaan po natin ito, kung babalikan po natin ng kaunti ang tagpo bago po ang ating Ebanghelyo sa linggong ito. Ang atin pong Ebanghelyo ngayon sa linggong ito, kinuha po sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 9 verses 2 to 10. Ano ang tagpo bago po itong Ebanghelyong ito? Mababasa po natin yan in Mark chapter 8 verses 31. Ang tagpo po ay ganito. Si Jesus pinatawag niya ang kanyang 12 alagad at sinabihan sa mangyayari sa kanya sa pagpasok sa Jerusalem. Mababasa po natin, sabi ni Jesus, "Ang anak ng tao kailangang magdanas ng matinding paghihirap, itatakwil na mga puno ng bayan, itatakwil na mga puno ng saserdote at ng mga tagapagturo sa batas, papatayin at pagkatapos ng 3 araw muling mabubuhay." Ma-imagine po natin yung reaksyon ng mga alagad habang sinasabi ito ni Jesus. Parang gumuguho ang kanilang mundo, parang nawalan sila ng lakas, parang kadiliman ang bumabalot sa kanila. Bakit po? Sapagkat ang dahilan bakit iniwan nila ang lahat
ng kanilang buhay ay nakikita nila kay Jesus na siya ang tagapagligtas. Siya ang mangunguna sa kanila para labanan ang kanilang kaaway. Siya ang kinikilala nilang Mesiyas, tagapagligtas. At ngayon, sasabihin lang ni Jesus na siya ay mamamatay. Kaya ganun na lamang ang pagkadismaya ng kanyang mga alagad. Yan po ang tagpo. At hindi lang po yun. Ano ang sabi ni Jesus? Sabi niya, ang sino man na gustong sumunod sa akin, dapat limutin ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Kaya si San Pedro, hindi na po niya natiis. Sinabihan niya si Jesus, Panginoon, hindi po yan mangyayari sa iyo. Para bagang sinabi ni Pedro, Panginoon, hindi po yan pwedeng mangyari sa iyo at maging sa amin. Ayaw namin na maghirap. Maintindihan po natin mga kapatid because it is a human experience, di po ba? Tayong mga tao, sino ba naman ang gusto na mga pagsubok, mga paghirap sa buhay? Kaya ano ang sabi ni Jesus sa kay Pedro? Sabi niya, lumayo ka Satanas sapagkat ang iniisip mo ay hindi isip ng Diyos kundi isip ng tao. At dahil dito, ano ang ginawa ni Jesus? Sinama niya ang kanyang tatlong alagad sa mataas na bundok at doon nanalangin. Mga kapatid, una ditong makikita po natin sa panalangin, maintindihan po natin ang mga nangyayari sa ating buhay. Sa panalangin, makakita tayo ng kaliwanagan, makakita po tayo ng tamang daan na atin pong tatahakin. At yun ang nangyari sa tatlong alagad. Habang nasa taas po sila ng bundok, ano ang nangyari? Ipinasilip sa kanila ni Jesus ang pagbabagong anyo. Ano ang dito natin maintindihan mga kapatid? Ng pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesus ay ipinakita niya sa kanyang mga alagad para bigyan sila ng panibagong lakas, panibagong pag-asa. Upo, haharapin po nila yung mga pagsubok sa buhay, mga paghihirap, lalong-lalo na ang kamatayan, pero sa kahuli-hulihan, makakamtan pala nila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Kaya napakagandang pangitain po yun sa taas ng bundok. Kaya ano ang sinabi ni Pedro? Sabi ni Pedro, Panginoon, dumito na lang tayo, gagawa kami ng tatlong kupol, isa sa iyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Para bagang sinabi ni Pedro, Panginoon, huwag na tayong bumaba sapagkat sa baba, andun ang paghihirap, andun ang kamatayan, andun ang krus. Sabi ni Pedro, dumito na lang tayo. Pero ano ang ginawa ni Jesus? Bumaba pa rin sila. Kailangan nilang harapin ang mga pagsubok, pero hindi po magtatapos ang pagsubok sapagkat kaluwalhatian naman sa pagtatapos nito. Mga kapatid, napakagandang balita po ito para sa bawat isa po sa atin. Sigurado po ako, bawat isa dito sa atin, meron po tayong mga cross sa buhay. Meron tayong mga pagsubok sa buhay. Ang iba po siguro sa atin ngayon, problema sa kanilang sakit. Ang iba siguro, problema sa kanilang kalusugan. Tinitingnan ko po yung iba, talagang matindi po siguro ang sakit sapagkat parang pumipikit na yung mga mata, no? Parang nalalapit na ang kamatayan. Kaya yung mga nakatutulog na, gisingin nyo po yan. Baka hindi na po yan dumilat ang kanilang mga mata. Matutuluyan na po yan, no? Ay, hindi naman po. May iba-ibang problema po siguro sa atin dito. Yung iba siguro sa atin, nawala na ng gana sa buhay dahil sa nasirang relasyon sa pamilya. Marahil ang iba po sa atin, problema sa pananalapi, butas ang bulsa. Ang iba po siguro sa atin ngayon, problema sa kanilang hanap buhay. Ito ang inaharap po nating mga pagsubok, mga cross sa buhay. Pero ang ating ebanghelyo ngayon, nagsasabi mga kapatid, all will be well, ang lahat magiging okay sapagkat sa kahuli-hulihan, makikita po natin ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. Napakaganda rin po ang narinig ng mga alagad na isang boses, ang boses ng Ama. Sinasabi ng boses na ito, ito ang pinakamamahal kong anak, pakinggan ninyo siya.
Mga kapatid, sa pakikinig sa salita ng Diyos, atin pong makikita ang liwanag, atin pong matatagpuan ang ating Panginoon. Panghuling punto, mga kapatid, sa atin pong unang pagbasa, si Abraham, nalampasan po niya ang pagsubok na ibinigay sa kanya ng Panginoon. Sa ating unang pagbasa, sinabihan ng Diyos si Abraham, ialay mo ang iyong anak. At ano ang ginawa ni Abraham? Inialay po niya ang kanyang anak na si Isaac. Alam po ninyo, kung balikan po natin ang sitwasyon ni Abraham, napakahirap po ito sapagkat matandang matanda na siya at nag-iisang anak, si Isaac. Paano pa siya magkakaroon ng anak? Pero ang lahat na ito ay inalay ni Abraham sa ating Panginoon. At dahil dito, nalampasan niya ang pagsubok ng Panginoon, binigyan siya ng biyaya ng Panginoon. Sabi ng Diyos, gagawin ko ang iyong lahi, kasing dami ng bituin sa kalangitan, kasing dami ng buhangin sa karagatan. Sa ating buhay, mga kapatid, ganyan din po ang pinapangako sa atin ng ating Panginoon. Kung malampasan po natin ang mga pagsubok natin sa buhay. Naway sa linggong ito, sa pakikitagpo po natin sa ating Panginoong Hesus, paglabas po natin sa simbahan na ito, pagbalik natin sa ating bahay, pagbaba po natin sa bundok na ito, naway tulad ng mga alagad, magkaroon din tayo ng bagong lakas, bagong pag-asa. All will be well, mga kapatid. Atin pong alalahanin, at the end of every storm, there will always be a rainbow. At the end of the rain, there will be sunshine. Ang ating Panginoon, gagabayan niya tayo, dadalhin niya tayo sa kaluwalhatian. Huwag po nating kalimutan ang sinabi ni Pope Francis. Ang sabi niya, the way to Jesus always leads us to happiness. Yes, in the middle, there are crosses, but in the end, He will lead us to eternal bliss. Pagpalain po tayo ng ating makapangyarihang Diyos. Ipahayag po natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilipin, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ipinahahayag sa atin ng Ama na makakamit lamang natin ang kaligtasan kung haharapin natin ang pagdurusa at sakit katulad ng ginawa ng kanyang anak. Sa kabila ng ating kalikasan at mga kahinaan, dumalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoong aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Sa kabila ng laganap na materialismo, patuloy nawang ipahayag ng Santo Papa mga obispo, diakono, pari at reliyoso at reliyosa, ang kahalagahan ng simpleng pamumuhay at pagtulong sa mga mahihirap. Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Pakinggan nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang tinig ng mga naghihikahos, mga inaalipusta, mga biktima ng karahasan, at mabigyan nawa sila ng katarungan.
Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Magsilbi nawang inspirasyon ang pagbabagong anyo ng Panginoon sa mga may sakit, mga pinabayaan, at mga nangungulila upang umiral sa kanila ang tibay ng loob at pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Lumago nawa tayo sa pananampalataya at pagtitiwala upang hindi tayo madaig ng kamatayan at manatiling mapayapa sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Manalangin tayo. Panginoong aming liwanag, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan ng ating puso, ilapit natin sa ating mahabaging Ama ang ating mga personal na mga kahilingan. Ama, punuin mo po kami ng iyong mga biyaya sa pagdiriwang namin sa pagbabagong anyo ng iyong anak. Mapuno nawa ng bawat sandali ng aming buhay ng pananalig sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos samang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito ay magdulot nawa ng kapatawaran ng aming mga kasalanan at magpabanal sa aming buong katauhan para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Nang maipagtapat niya sa mga alagad na siya'y lalaang mamatay para sa lahat, sa kanila'y kanyang ipinamalas ang kanyang sariling puspos ng liwanag. Ang iyong mga utos at mga propeta ay pawang mga tagapagpatunay niya sa pagkakatalagang para sa kapwa'y magdusa upang akayin ang lahat sa pagkabuhay na maligaya. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo,
Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi po natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaluubahan ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan,
samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Mga kapatid, ipadama po natin ang ating pag-ibig sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbibigayan ng kapayapaan. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito ang ating Panginoong Jesucristo na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Ito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Okay.
Announcement. Ngayon po ay St. Peter the Apostle Sunday, Opus Sancti Petri. Kaugnay nito, magkakaroon tayo ng second collection na gagamitin sa paghuhubog, pagsasanay at suporta sa mga seminarista, pari at mga relihiyoso. Tumulong po tayo. Maraming salamat po. Sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa-isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN at iba pang grupo o samahan ng ating simbahan sa ating ikatlong Lenten Recollection sa darating na February 27, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi. Dito po sa ating simbahan, ang ating tagapagsalita sa araw na ito ay si Reverend Father Dave Concepcion, Mission Station Priest, Santo Niño de Paz Chapel, Greenbelt, Makati City, na may temang Poong Jesus Nazareno sa mukha ng kapwa. Ang Nazarene Catholic School, ang paaralaan ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno, ay tumatanggap na ng mga mag-aaral mula sa preschool hanggang senior high school para sa school year 2024-2025. Sa mga mag-aaral na papasok para sa grade 1 and grade 7, ang paaralan po ay magbibigay ng libreng mga libro sa darating na pasukan para sa taong 2024-2025. Mayroon ding academic discount sa mga mag-aaral na kabilang sa top 10 napapasok sa grade 1 at grade 7. Meron din pong matatanggap na 13,000 pesos ESC subsidy sa mga grade 7 na patuloy na magtatanggap hanggang sa makarating ng grade 10. Bukod pa dito, ang lahat ng mga mag-aaral na papasok bilang grade 11 mula sa public school ay maaari pong mag-enroll ng libre at walang babayaran hanggang sa siya ay makatapos ng senior high school. Para sa karagdagang informasyon, maaari kayong mag-message sa Nazarene Catholic School Facebook page. Para sa iba pang tulong, pang-edukasyon, pinansyal, diskwento at mga scholarship, maaari niyong tawagan ang mga sumunusunod na mga numero: 8733-9929, 8244-5609, o 0966-211-2663.
2152. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazarene Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,005 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Huwebes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag Biyernes at Linggo, 7 a.m. to 6:45 p.m. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa dakilang pagliliwanag sa bagong anyo ng iyong anak ay tumatanaw ng utang na loob sa iyo sapagkat kahit ngayon paman sa lupang ibabaw, pinapagsalo mo na kami sa kariktan ng kalangitan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan, at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bindisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo po kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Sa pisang ng